Ito po, sa pag-aalaga po ng hito, pwede siya sa concrete pan, pwede rin po sa lupa o yung tinatawag nilang earth pan. Ito pong nakikita nyo po, meron lang sila ditong naka-set up na patubigan na nasa hose na maliit na kung saan konektado doon sa pinaka mismong source nila ng tubig. And pag magdagdag sila ng tubig, ganito lang po yung design na ginawa nila na nasa taas po siya na may maliliit lang po na butas. Ito po yung earth pan. Ang kagandahan kasi po ng earth pan guys, madali pong lumaki yung hito. Yan, kumpara sa concrete pan. Yun. Pero syempre pinakamarami pa rin ang ginagawa ng mga iba nating nag-aalaga ng hito ay sa concrete pan po sila naglalagay. Kaya po sila doon sa concrete pan na naglagay kasi para hindi po masayang yung kanilang dating kulungan ng baboy at kinonvert nila para maging concrete pan. Pero ganun pa man, itong nakikita nyo dito, yung may-ari po dito na ka-fish pan, meron din po silang concrete pan at para naman hindi masayang yung kanilang malawak na lupain, naisip po nila na maghukay para po yung mga mabilis lumaki or yung fast grower ay inililipat po nila dito sa earth pan. At ito naman po yung kanilang earth pan na isa pa na malapit sa concrete pan. Ito po ay kasalukuyang wala pong karga ngayon. Ayan. So ito po ay sa ka-fish pan pa rin, kaya pag bumisita po kayo ay makikita na magkatabi po yung concrete pan at earth pan. So yan po yung kanilang simpleng setup. Hi everyone, welcome back again sa aming YouTube channel. Meron na naman tayong nasamahan na isang bagong tagapangalaga na naman. Yan, tagapangalaga po ng catfish or yung hito. So yun po yung kanilang concrete pan. And syempre guys, sinamahan ko na rin po sila na pumunta sa mismong catfish pan farm. Yun po yung order nila. And syempre guys, dahil malapit lang po sila, kaya nasamahan ko po silang bumili ng fingerlings. Pero shout out doon sa mga taga Gapan Nueva Ecija dahil yun nga po, nahanap po nila yung catfish pan farm. Yan. So shout out po sa inyo and salamat po sa pagpasyal sa catfish pan farm. Ang nakuha po nila guys na size ng fingerlings is nasa 6 to 7 na po siya. And yun pa rin guys, sa mga gusto pong kumuha ng fingerlings or bumili, pwede nyo po akong kontakin sa aming Facebook page. Yan, on my description below. And syempre may mga iba pa kaming negosyo, baka gusto nyo pong sumali. Meron tayong Kabrad Logistic Business. Yan, sa mga gusto pong maging kapartner, pwede po kayong mag-message sa aming website. And sa mga gusto rin pong magnegosyo like loading station, bill payment, and airline ticketing, yan, magiging dealer ng load. So pwede po kayo maging dealer ng load sa inyo pong area. Yun guys, muli po salamat po sa pagsubaybay sa aming YouTube channel and more power po sa inyong lahat.